gaya nga ng sabi ko dati, di ba? Try natin ng malayo na biyahe. So, ngayon, ang biyahe natin is Batangas. So, yun, Batangas kasi may EV ng 2-stroke doon. Tapos sabay din sa race ng NGO. So, yun ang pupunta natin. Diba? So, yun. Update ko na lang ulit kayo mamaya. So, hello, good evening. So, ayun, nababiyahe nga tayong Batangas. Pero dadaanon muna natin yung kasama natin, syempre. Mahirap mag-solo ngayon. Hindi tayo mag-solo ngayon. Nasa talyer siya ngayon. Pupuntahan muna natin. So yan. Yan. OTW na guys. Yan yung kasama natin. Parehas na Vino. Vino Japan. Nga lang. Wait lang. May nadaanan pa. Ingat natin guys. Time check. Ayan, time check tayo. 2022. So 8 PM. Ayan. Try natin kung mahabol natin yung take off ng Team Pampanga, which is 10 PM daw. Ayan. So let's go. May guide us. Love you. 3 hours later. So nandito tayo ngayon sa Quirino, waiting for Team Manila. Kaway. Team Urdaneta. Team Tarlac. Yun. Ayan yung gamit nila. And Max Binelli. Morning time check tayo. Ayaw ah. 3:35. Nagantay kami kanina sa Shell. Ibang Shell pa lang, meet up doon pala sa kabila. So ngayon pupuntahan natin yung Team Manila. Hindi sila daw sa may Macdo. Ayan ata yun eh. Nagtay kami doon mga 30 minutes ata. Ayan, Team Manila. Sir, doon kami sa kabila eh. Sa may Shell. A few inches later. Good morning. So ayan, Batangas na siyempre. Kwanto ko na. Sigurado kung malapit sa BRC. Cover muna tayo. Tatay ko may naiwan. Let's go!
Racing Circuit, home of Philippine Motorsports. Okay. Hindi ba? Pa-straight yung gulong. Yan. Sebas. A few moments later. Saan? Saan daw? Doon ata eh.